Buenos dias. Narito po ang pagkain nating espiritwal. May isang kwento po sa 1 Kings chapter 22. May dalawang hari. Hari ng Israel at hari ng Juda. Ang sabi po ng hari ng Juda, bakit hindi natin kinukuha ang Ramot Gilead? Yan ay atin. At nagkasundo ang dalawang hari na sakupin ang Ramot Gilead pero bago nila ginawa, lumapit sila sa mga propeta. Nagkasundo ang dalawang hari na lumapit muna sila sa mga propeta. Ang mga propeta ito ay 400. Iisa ang sinasabi. Sakupin nyo, kasama nyo ang Panginoon. Pero ang sabi ng hari ng Juda, wala na bang iba? Wala na bang ibang prophet? At ang sabi ng Israel, King of Israel, meron pa, pero ayaw ko sa kanya kasi laging masama ang kanyang sinasabi sa akin. Anyway, ipatawag siya at tinawag nga si Prophet Micaiah. And to make the story short, baligtad ang sinabi ng tunay na propeta. Ang sabi ng propeta Micaiah, mamamatay kayo or matatalo kayo, hindi kayo magtatagumpay. At ang sabi nga ng hari ng Israel, yan ang sinasabi ko. Laging masama ang kanyang hula sa akin. At sa taas ng pride ng hari ng Israel, sabi niya, wag natin siyang pakinggan, pasukin natin ng Ramot Gilead. At ang sabi, at ang sabi ng propeta, kung mabubuhay ka, hindi nagsalita sa akin ng Panginoon. At sila'y lumusob, at dahil itong hari ng Israel ay mautak, ang sabi niya, magdadamit ako ng iba. At nagsuot nga siya ng iba, pero mga kapatid, ang sabi po ng Biblia, meron pong isang meron pong isang propeta doon. Meron pong isang sundalo doon na ginawa. Sa verse 34, But someone drew his bow at random and hit the king of Israel between sections of his armor. Tinamaan po ang hari ng Israel. At sabi ng Bible, that night, namatay po siya. Mga kapatid, notice ang nakasulat sa Biblia. Someone drew his bow in random. Kung saan lang itinira. The king of Israel was hit. Siya talaga ang tinamaan sa dami-dami ng mga tao doon. At ang nakakatuwa at ang nakakagulat sa pagitan ng kanyang mga armor na may mga maliliit na butas doon pumasok ang pana. Let's relate this to coronavirus. Hindi ka tatamaan ng coronavirus kung hindi God's will. Tatamaan ka kung tatamaan ka. Kung ipapahintulot ng Diyos o hindi pahihintulot ng Diyos, mangyayari ang kalooban ng Diyos. Bagong doktor na naman ang, ang kagabi. Isang cardiologist. At sinasabi ng, sin, at sinasabi ng mga kasama niya, nila na hindi naman siya exposed sa mga positive coronavirus. Ang ating paliwanag at ang natitirang paliwanag ay sa sovereignty of God. Mga kapatid, let's be ready. Ano man ang kalooban ng Diyos sa atin. Kung hindi pa tayo kukunin, hindi tayo kukunin. Kung kukunin na talaga tayo ng Panginoon, kukunin na tayo ng Panginoon. May magagamit siyang mga excuses, kagaya ng coronavirus, at pwede din namang hindi. Lastly, gusto kong i-promote muli sa atin ang salita ng Panginoon. 139 verse 16 Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Sinabi ng Biblia sa pamamagitan ni Haring David. Meron na tayong oras at araw na naka-ordain sa atin bago pa man ito lumabas o dumating. No virus can alter that truth. Walang virus na pwedeng magbago ng araw at oras na nakatakda para sa iyo. Salamat po. God bless you brothers and sisters. Samahan tayo ng ating Panginoon sa araw na ito. Maranata.